Man is creative, but he has not been able to use his powers to increase and multiply the endowments. As yet, he has only destroyed. Minerals, paper, bottles, and e-waste. These are just some of the resources roamed by humans day by day. Recyclable materials are raw or processed material that can be recovered from a waste stream for reuse. Recycling is one of the best ways in which we as human beings can attempt to make a positive impact to the world. Not only does recycling help to reduce the pollution of harmful chemicals and greenhouse gases released by waste into the environment, it also reduces the need for raw materials, allowing for rainforests and other sources to be preserved. As the population of the world continues to rise and the need for more products rises with the production of waste, it is imperative to remain environmentally conscious. In order to make the most beneficial impact to the environment, it is important to know exactly which items are meant for garbage or compost. Recycling is the processing of used materials into new products to prevent waste of potentially useful materials, reduce the consumption of fresh raw materials, reduce energy usage, reduce air pollution, and water pollution. Recycling is a key component of modern waste production. Now, where do these recyclable resources came from? The cycle of recyclable resources begins at home, in the fast food, factories, firms, and business entities. People discard their waste and garbage collectors take the waste. The garbage collected could either be discarded in the landfill or delivered to recycling centers. However, garbage trucks usually move to junk shops before proceeding to landfills or recycling centers. Landfill is where the waste is buried and left to decompose. Recycling center is where it will be transferred to a manufacturing plant so these materials can be used to make new products. Waste is collected at its source in each area and separated. However, most households and business entities do not segregate waste. Junk shops gather bottles, metals, aluminum cans, plastics, and other materials that can be recycled from various sellers. The major sellers of the recyclable materials are the garbage collectors, since they obtain these materials from garbages. The collected recyclable materials are then transported to other places, mainly in Cagayan de Oro City. Junk shops usually transport 4 dump trucks of recyclable materials for every 2 weeks. They sell the materials to companies and they earn 30 to 50,000 pesos for every 2 weeks of exporting the recyclable materials. Stricto ang government sa pag-segregate ng basura. Dagan na recycle ang mga basurero. Dagan. Stricto natural. Ay, okay. Hindi na basta-basta ilabay na. Like mga hospital waste, hindi na pwede ilabay. Kanang mga Bumbe na siya may manhol ito. Okay manhol. Bumbe na dito. sa mga kabalayan niya, kanang Kabalayan, hindi kayo problema. kay Kana lang kasi, ilang ng kabalayan, mga kulay ng mga kuwan, malakaral, di kuwan mo. Hindi na po nila. ay, Anong problema kayo? Hospital, mga kuwan, malabay ang dago, malabay ang mga kuwan. mag-collect pod mo basura gikan sa mga fast food. Oo, naman. Ay, nag-segregate na sila ya. Sige, kita na sila dito. Ay, mas dali ra dito kay di-segregate Like, naman. kuwan, o like, ako kayo ng partner service, ano? Nag-segregate na na. Ano kuya? Nag-segregate na Pero sila. dili na ninyo isa po diya or ilay-ilay Ha? po. Isa po na ninyo or ilay-ilay. Papila dahil, sige, hindi naman na diya. Kaya katong mo, ang rapor, di ba segregate pero katong mga, naman sila nagay mga plastic. Oh. Mo, di ba kung mo na mo, ibigyan mo din. Right. Ang newspaper, Wala yung paper sa kara, sako lang. ako. Ang botelya, Depende po. mabuak, ato mabuak. Depende po. Isa nga mabuak. Kanang sa Tanto ay, mahalin mo na. Di na, pwede acceptable na siya. Pero kung ano mga emperador, di naman na makuha na, kaya di mo na
Naha man napadulong ng mga ilan na kuya. Dili mga I-separate ko na muna siya dito sa kwan. Segregate ko na muna sa programa yung produkto. ayun. Kanang mga plastic nga dili ma-recycle ya, hanap Ano may padulong. plastic na di ba recycle? Kanang guba ya, kanang guba. Guba nga. Mabaligya gyapon na. Tangan, di mo madugmok. Garbage collectors consider selling recyclable materials as a sideline aside from collecting garbage in every household and business entities in the city. Mga basura ang paliton sa junk shop kuya. Mga plastic, lata, mineral, scrap, Sako, salupin, mga bisi, papel, ng papel nga, papel, karton. Wala labot ng napkin. Kuanya kanang unsay mga presyo kayo sa mga recyclable materials kanang barato na sila or mahal ang kada kilo? depende ang pan, lata may gato, ang plastic may mahal. Musa ka kanaog na ilang presyo? Ha? Ilang presyo sa mga basura? Musa ka naog na sila? Humahal, mo barato? Kaya na, kaya depende pa kung sa diligiran. Ah, sa asa na paliton? Ay, taga asa na mo palit sa mga basura? Kanang ginatipo ninyo dire asa? Oo. Kagayan, Cagayan? napoy sa pan, kalakang, kagayan yun. Kada simana mo baligya or kada adlaw? Mas mana. Ay, naamoy schedule na iya. Pero ganun, schedule ko, mataprak na yung para talakang. Ay, okay. Papel, karton, talakang na sila. Unsa kayo palisi sa government sa pag-segregate anang basura? Ang iko ng mga kuwan, parehasa ng lata, plastic, mineral. Isibligate naman na sa kuwan na sa babaw sa truck. Oh. Sa pag-collect ninyo nga sa basura ya kanang gina-segregate na nadaan sa mga taga-balay. Depende. Meron ba niya wala? They segregate the garbage and separate the recyclable materials and sell it to junk shops. Usually, their collected materials are sold at 700 pesos and they divide the cash evenly. Prices of recyclable materials vary differently based on its type and are measured based on the weight and heaviness according to CMRCM. The graphical presentation shows that the plastic has the highest price per kilogram among the recyclable resources, while high-performance plastic has the lowest price. On the other hand, privatized recycling centers in Iligan City do not allow people to gather data from them. The information and data are confidential based on the caretakers. In 2000, Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act was enacted in order to manage the growing problem of solid waste in the country. The Act provides the legal framework for the systematic, comprehensive, and ecological solid waste management program of the Philippines, which shall ensure protection of public health and the environment. RA 9003 puts solid waste management into proper perspective. It emphasizes the need to create the necessary institutional mechanism and incentives and impose penalties for ads in violation of any of its provisions. Way before the RA 9003 was implemented, Mayor Franklin Quijano proposed a sanitary landfill where the project site in Upper Tominobo was identified after the commissioning on March 2002 of a study entitled Project Feasibility Study on the Proposed Sanitary Landfill and Wastewater Treatment Facility. The project, however, halted in 2004 when Mayor Lawrence Cruz was elected, and eventually the sanitary landfill project became a time of the past and discarded. Without the sanitary landfill,
The use of the 10 hectares open dump site at Barangay Santiago, which has lasted for more than 30 years, became a big problem. The residents became vocal with their opposition. Accordingly, with the passage of Republic Act 9003, known as the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, the closure of the open dump site became imperative, it being not allowed under the provisions of the Act. The introduction then of a Central Material Recovery and Composting Facility, also known as CMRCF, was the choice of then Mayor Lawrence Cruz, Councilor Chunilo Ruiz, and the members of the Sangguniang Panlungsod. The Public Service Division is responsible for the collection of waste materials in Iligan City. According to PS3, the government encourages households and business entities in segregating their waste materials. Most households are said to segregate their garbages even before they are collected. The city is continuously adapting the application of segregation of waste. They start it from markets. Some business entities like fast food chains visibly apply the segregation of waste. According to the officer in charge, Eleno Bacchus, 20% of the households and business entities are not properly segregating their waste. The government is continuously creating solutions regarding this matter. Orientation seminars were conducted in order to inform the residents about the proper solid waste management. Ano na mo dati sa Iligan. Unang-una mong good, amo sang disseminate ang mga konsaktong information sa matag barangay aron ilang masunod ang sistema. Dayon, humatani, step by step ang gud among gihimo ani. Wala mi galaktod-laktod. I-disseminate na mo insaktong information through radio, pinaagi sa radio. Pag paibalos mga tao nga mo ni angay buhaton aron makasinabot diha sa koleksyon. Kay sa miyagi mong koleksyon sa una ako dili ko eksperto ani. Pero ang sa nangaging nagdumala sa PhD, upat na katao nahimong gubot ang Iligan, gubot sa basura, daghang basura nagpundok ana nga wala mas systemize ang pagkolekta. Gumikan sa pagpabaya o pag-manage ba nga wala masistema mana siya. So ani ang among gibuhat nahimong leksyon ako itong nangagi itong ilang gibang buhat nga grabe ang laksos wa lugar ma-insakto o serbisyo ba lugar doon na sila kapulangon na leksyon ko ani mura pag na-learn ako nga nang gipanghimo nila nga mao ning ilang gibuhat niya. Ako ang na-assign, wala na ko damhanga. Na-assign ko, gikan sa isip broadcaster. Una, gikan dito, ako may gibutang ni Mayor, ako paling kamutan niya. Gikuha na ko ang tanghi ng dumala, medyo sayok. Na-leksyon ko, mo nga gitudlo o gi-emphasize na ko sa mga tao nga mao ni ang akong pagabuhaton. Nagbuhat ako ang programa para reforma sa basura. Muna siyang ang titulo ani basura mo isako kuhaon mo. Wala nga ang tanan sa matag lugar sa dalan National Highway to Buroon dali puga dili gina siya nakasako. Alas 6 buntag andun sila sa sapon ibawal gina ko pagpalabay sa basura ng mga rasa. Dayon ang tinglabay alas 8 gabi andun na sa kadlaw. Kaya ang koleksyon sa mga gabi o sa kadlaw ng koleksyon. So dire sa barangay, pagkaunto na siya, mga alas 12, andun na sa
kadang hapon lugar giuna na mo ang populasyon. Wala na mo mabigla ang mga tao. Gianam na mo, gisugod na mo sa merkado. Kaya ang pag-disiplina manggod kinahanglan ang tao na disiplina. Kay wala dili matuman nimo imong segregation kung minus ka pag-disseminate sa mga impormasyon. Kay kasagaran mga tao kay gulo. Mga dili magdumdum, dili baliwala pa. Mo na siya nga ang giuna na mo ang merkado pag kuan lugar mag-segregate. Mismo sa merkado naglisod kami. Pero sa akong lantaw, ang pagpatuman na sa segregation palibot sa syudad, dali na. Kaya karong panahon na medyo na-educate na ang mga tao, pinagi sa basura mo, isako mo, wow, pinagi yan gamay na lang diferensya. Kaya kamaw naman sila masako, meaning to say, kamaw na sila masegregate para isako. Hindi na mawala. Daghan na siya, mga disking kaya po sa naitabo sa. Ano mo lagi, nadyo na siya, hindi mawala. Ma-observe mo na sa palibot. Sa penalty ninyo na sir. Sa Sa penalty ninyo na sir, bali magbayad sila. Kung siya pananglitan nga, penalty. Penalty yan na sir. Penalty? Pabayron ninyo sila sa bahay. kung ano yun sa kuan, sa anti-littering, na sila dito, citation ticket. Kung kinipit ang mga tao nga sa gadug-labay, kuha na siya, kuhaan nga, na yung maabot. Karoon ang Simarit, nag-recycle man na. Simarit sa basura. Nag-recycle na lang si Simarit. Nagbuatan natin fertilizer. Pero hinay lang. Kaya nga ang atong Simarit, mura pag-tiyaw lang nga project sa kangi administrasyon. Wala na siya. Dahil na yung maabot na ito nga kumpanya, ayun. Budget sa gobyerno kung makuliktag basura sa Iligan, sa atong mga panimala, sa inyong barangay, pilay gasto sa sulod sa kabulan. Almost 5 million, diesel lang na. Hapit yun na mag 5 million kada buwan sa diesel lang na. O spare parts day, apil spare parts. Dako na siya. Plastic, malata o puthaw, ilain nyo na siya. So ang madara dito ang ay sa ibabaw, ang malata. Ang kaning plastic, mahalin. Ang puthaw, mahalin. Ang karton, papel, mahalin. Di man na nawato nito. So meaning, gisagregate nila dyan sa sakyanan. So dili na mo labot ang government ana pag Nili na kay usama na siya sa ng lugar gibawal na sa ilaha, pero ug di na ko tumanan medyo loy man po sila good kay sa shipping sideline na nila. Sideline Mo na nga di mo muna silang income kada adlaw sa unom sila kabog tripulante sa sakyanan magbayad sila 300 kada adlaw, okay na. Oh yes sir. Kani sir, last question na good sir. Sige, so Tanang nakalimutan na sir, tanang nabay facilities diri sa Iligan nga mag-recycle of plastics, metal, or sa pang Wala. last question na sir. Kana Sa asang ang mga benefit. kanang sa whole yun, sa ekonomiya yun sa within Sa the city income. sir. Na income. Nakatabang bang yung mga recycled materials yun sir? Kaning ipagkolekta. Oh yes sir. Ay siyempre. Nagko siya sir. Usa, limpyo, ang palibot. Nakahatag og sa panglawas. Kung wala na siya, atong palibot, pollution. Dako kayo, mga katabang ang kanang pagkolekta. Kung ang kaning sa mga basura, naggasto tod siya, labay dito sa buka sa dumping site. Naggasto gobyerno, sa dili na to makita kung unsa ang iyang ang epekto
Pero og atong istorya, ang epekto ani nga atong panglawas libre sa sakit. Ngano man ang atong ugaw, atong ilabay sa layo, i-segregate. Kung wala ni buhata, polluted ang atong palibot. Labi na sa suba, dagat, o kanal, o sa syudad, magsakit at tanan. So, dako yung tabang ang gihimo sa gobyerno. However, there was a conflict between the viewpoints of the PSD and CMRCF regarding the segregation of waste. The CMRCF explained that the root cause of the increasing volume of mixed waste is due to the lack of enforcement of law and strengthening the policy on proper segregation. This concludes that there is an existing problem that the city should be taken seriously by the LGU and the people. Okay, unang-una, no? Kanini ang VMR usaon ni sa ato ang implement para maging hapsay o dalika ang pagkulikta sa atong basura o dili publisod sa ato ang mga garbage collectors na magkulikta sa mga basura. Kaya kung naatay VMR, natural ang atong pagkulikta sa basura. Dito na tamo diretso sa VMR. Dili pareha karon nga mura ka o kanang gitawag nato nga door-to-door collection, which is nga ga-create siya o dako na cost of expenses nato dako kayo. Kay instead nga usara ka area or natay gi kuan nga designated area na diin dito ra tamo kolekta, dako kayo usara nga diin sa karon wala ini siya kining PMR. Sa unang katarungan nga ang ibang barangay na-release na sila sa mga budget pero wala gihapon nila di-implement. Naapoy barangay nga na PMR pero wala siya gawon. Wala dili siya functional. Latid man sa mga RE 003 na ang kaning tawag nato no segregation, no collection funds. It means na kung maka-implement na ito, upside o maayo din ang dati. Kaya nga no, ato ang syudad, dilikod siguro dako ang iyahan mga expenses sa tanan nato na plastikon. Sa karon, dako kayo ang epekto. Nga no, gakulikta man ta karon aning basura na mixed waste. Effective na siya sa Iligan sa Actually, no, sa karon ang atong landong mayor wala gyud gakulang sa iya katungdanan isip sa atong syudad. Pero sa atong ang ubang mga barangay official wala gyud katuman. Diin dapat ilagid ang taning paghimuon aron nga mahimong hapsay o limpyo ang atong syudad. Sa karon medyo kita nagka-problema. Balikan na ko wala mo gud ma-implement ang kaning proper segregation, which is nga mo ay naka-connect diri sa atong CMRC. Kaya supposed to be ang malabay diri nga basura katong segregated. Sa ato pa kung malabay diri ang basura nga mixed waste, dako kayo po ang epekto diri sa amo. Kay kung segregated siya, automatic kanang mga basura nga mga recyclables, automatic diri na nakusulod sa ato mga warehouse. Example, cellophane, plastic bottles, or unsa pa diha, automatic diri na siya sa ato ang mga warehouses, which is sa karon na make siya taas kayo ang processing. Actually, no, na-adjust, dili man pwede nga mayon kita na wala ta naagid tayo budget, pero medyo problema gamay kay medyo wala man gud siya ma-segregate sa ato pang dako-dako ang
purpose na kinahanglan nito. Dako kayo no, lagi tayo problema kay ang segregation ng good, dako kayo na may katabang diri sa ato. Kay gatuan mo gud ta og kini budget kung pag-abot diri siya segregated. No, makita mo nyo kami naka-visit mo yun mo diri sa MSU-IIT, makita ninyo na ang basura na moabot diri next siya, dili siya segregated, kusang apektado pa ang mga recycle. With the boosting of economy, people do not give much concerns about the recyclable resources and its importance. The government has not encouraged its constituents to make use of the recyclable materials. The CMRCF, junk shops, and recycling centers depend on the availability of the supply on recyclable resources. Thus, the demand for recyclable materials within the city cannot be determined. Proper separation of recyclable materials at the sources of generation is the fundamental key to their efficient collection and utilization through material recycling. The major sources of generation are the households and the business entities. Mixed discarding of recyclable materials with other non-recyclable waste makes it difficult to collect and properly utilize recyclable materials. In this regard, discarding behavior of waste generators is of great importance in establishing the firm recycling system in the Philippines. Waste generators are those households, business entities, schools, and firms. Waste segregation is very important in the business world. It cannot be understated. Waste segregation is the first step in a compliant waste management plan that will help the environment and save the business money. This plan encourages employees to recycle on a regular basis and to reuse matter whenever possible. It really does matter which bin you put the garbage into, and also helps keep the cost of green waste disposal down for all businesses. More productive and less impactful use of materials helps our society remain economically competitive, contributes to our prosperity, and protects the environment in a resource-constrained future. By converting waste materials into valuable raw materials, recycling creates jobs, builds more competitive manufacturing industries, and significantly contribute to the country's economy. How our society uses material is fundamental to our economic and environmental future. Global competition for finite resources will intensify as world population and economies grow.